Kimi here and welcome back to my YouTube channel. And for today's video, so tagal na rin tayo hindi nakagawa ng makeup review. So as you can see, nakapag-foundation ako at saka nakapagkilay na tayo mga beshi. Shout out to you, sis. Thank you sa paraphone mo. At saka sponsor daw niya si Pinay Mom UK. So, sa mga hindi pa po mag-subscribe sa kanila, please subscribe na and yeah, support. Let's support each other, guys. And for today's video, yung review ko to, kinuha ko na pala yung laman. Bioderma from laboratory dermatologic. I don't know. Ang hirap basahin kasi. Yan sa baba, guys. Yan. Kasi galing to sa tito ko or galing to sa cousin ko kasi binigyan niya, galing siyang Dubai. So ito siya, itong lip liner. Ito, guys, yan yung Palladio lip liner. Yeah, lip liner. Yan siya, guys. So lip liner, rubber, focus mesh. Tsaka itong Wet n Wild lipstick in the shade of E536A dark wine. Oh my gosh, dark wine. And ito na to, herbal lip gloss, Palladio lip gloss. Bakit Palladio? Okay. From Aquaforce, Palladio again. Waterproof defining mascara. Yan siya, guys. Mascara. At saka okay na, nakapag-foundation tayo at saka nakapag-kilay na tayo. So hindi pa ito na nabubuksan. So buksan na natin. First, let's do this one. The lip liner. Open na natin siya. Salamat nga pala doon sa mga nagsusuporta sa aking channel, and if you're new here, please subscribe. Bakit may white?
tayo ng mga lip color. So, try na natin to si Rose Brown. Rose Brown. Siya guys. Palladio Rose Brown. Let's try. Okay naman siya. Gusto ko siya kaso kapag umaalis ka ng ganito, ayun ko, parang kang tapos na kumain ng lechon. Ang oil. Hindi siya matayo siya. Nagbabasa na yun. Basa na. Gusto niyo ba? Parang ayaw ko eh. Double naman natin. Kung pwede ba siya i-double? Ang tanga-tanga ko diba? Una to. Tapos yung lip gloss. Hindi ko pa sa try. Hindi na nga siya pwede ba siya? Pwede na. Parang kumakain ka talaga ng lechon, guys. Gusto niyo ba? Ito ang klase ng lipstick na yun nung nag-shine. Gusto ko siya. Huwag nasa page, siguro. So, try naman natin yung mascara. Actually, hindi talaga ako nag-mascara, guys. Kasi, feeling ko kasi, nabibigatan yung